Libreng edukasyon para sa mga batang atleta. Yan ang nais. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Isinusulong ng pamahalaan ang libreng edukasyon para sa mga batang atleta sa pamamagitan ng National Academy of Sports, isang institusyong itinatag upang magsilbing sentro ng paglinang ng mga susunod na atletang kampiyon ng bansa. Sa kasalukuyan, mahigit 200 na mga estudyante ang naka-enroll sa akademya at inaasahang madaragdagan pa ito ng halos 100 pang mag-aaral. Layunin ng akademya na bigyan ng pagkakataon ng mga kabataang atleta, partikular yung mga nasa underprivileged na sektor, na makapagtapos ng pag-aaral habang sabay na pinauunlad ang kanilang kakayahan sa larangan ng sports. Inaasahan din na sa pamamagitan ng programang ito, makapag-produce ang bansa ng mga world-class athletes na maaari makipagsabayan sa pandaigdigang kompetisyon. Kabilang din sa mga hinaharap na plano ng NAS ang pagpapalawak ng kanilang operasyon sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga karagdagang campus sa iba't ibang rehiyon ng bansa upang mas marami pang batang atleta ang matulungan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.